Ito family trip. Wala chick family ba? Ako ang papa, ano, ito ang lola. Shout out na lang naman kung minsan na. Ano baka blooming ko pa na. Shout out kay Mr. Ano to G. Deserve my love. Cup like this. Natural na dyan sa kuha ni Altan. Pero, Wala na pina. Ha? Mother and son. Kasi yan, pugos na lang. Nag-spam na. Ano sila, kalimtan na lang ulit sila. Kasi syempre, nalagay ko sa US, Ana. Okay, next question is from... Ano, uy, gwapa kaayo. Romel Tambiling Curasa. Pinakalamig Batiis. Hi, Romel. Okay, famous kini si Romel kay siya ang kuan. Di ba mutya na siya? Miss, dili mutya, babae din. Transgender na siya. Miss Gay 2016 yata. Pero giluto to ang show. May bayad niya, sir. Gibayaran daw to yung 10K. Each? Oo. Yan, wala pa niya na kompleto ba? Kulang naman niya ang kuan, niya ang tali, yung dako. Try lang. Sabi kayo sa Romel. Hi, man! Hi, Chan! This question is for me. Kung sa'y sikreto nga nung consistent ang pagka-blooming. Uy! Ang pangutanan ni mo nun, na-offend silang duha. Ako sa consistent, pero sa blooming, dili. Consistent kapag ka-blooming, Mel. Kabakakon po di mo, uy. Consistent kapag ka-blooming, gudani. Taka, radyo kag mamak ba? Ikaw mo ang blooming. Sa sikreto ni mo, suti ko, PM. Pero bitaw, men, oy, mas blooming pa ba yun ka? Hi, Mel. Thank you. Kaya yung ano, wala makanikasyon sa amo amin. Ito para sa iyo. Ano sa iyo, Raman? Wala mi ka uyo. Ito, hi, Mel. Thank you sa question. Wala para sa amo. Wala mi ka uyo. Hindi na. For all. Say hi, say hi. Hi, mga friend! Hindi na sila. Friend. Ito, family trip. Wala chick family ba? Ako ang papa, ano, ito ang lola. Sige, question na. For her dad, ikaw. Nari na utana ni mo. From Remly. Ikatulo na niya yung question. Can you tell us how you overcome your most recent heartbreak? What was your takeaway from that experience? Heartbreak mo na yun. Oh my gosh. Muinom sa kubig broken. Hi sis! Sis, pakitaro ko sa mga questions sis. Big, ang ganina po kay okay not to be okay. Karoon na po the heartbreak. Ito, how did I move on from my recent heartbreak? Siguro kay, I just learned that people grow and siguro we just grow apart. And I learned to accept the word acceptance. Acceptance. Siya pinakalisod na part. Pero pag ma-accept na niya, tinood na niya. Dawat na niya muna. Ang balita mo ko na mga wala pa daw ako nakadawat. Nga ni baka blooming ko. Shout out na lang naman kung minsan na. Nga ni baka blooming ko. Shout out kay Mr. Ano to G. Dili, i-expose na imuhang outfit kay inya i-shout out siya kasi baka uyon siya ng pabukton. Sa katong guy na tandog ako ang inner peace. Sino ka ngayon? Ako pala yung iniwan. Makita ka baga. Charot na. Pagkita sa dagong. Sa mo siya ka kalain. Maglain niya. May pabasa ko sa question. Overcome your most recent heartbreak. Overcome your most ba? Hindi naman to. Most, mo may only good. Express na kailangan. Siguro mo ito. I learned to sa bakit sa mga questions ako. I learned to accept. The word na acceptance yun. And always remember na you are deserving. I just learned to accept the word goodbye with an open heart and it feels better. People who care for you will always stay. So, katong mga ni Bia, hindi na nato siya. Sagda na nato siya. Laka na. Hindi kasi giog ko that. And what was your takeaway from that experience? Daghan. I learned to love myself more. I learned to value myself. Dapat din una na ka-myself. Ito ang inner peace, ato ang ano, kahit pag-love niyo mo yung sarili, love niyo mo ang mga tao nga love ka. Pero love pa naman siya. Hindi pa nga siya second chance. Wala mag
First chance. Ano yun? Second chance wala. Kung kisayangan ka ato, dawan ka to ito. Dili po. He doesn't deserve my love. Sure na ganda. Pakita sa daong dag mo. Sis, ikaw yung hinungdan ani sis. Next question is for me, kuwan niya po. Shout out sa pinakagwapa. Si Chris Awa Pingos. Hi Chuchu! Hello. Kuwan ang beauty queen ng UMD Gos. Bye! Shout out po naman ang kuya ni Care, si Dodong. Hello, Dong. So, mo niya pangutana. Nga ano daw, mas gwapa pa ka sa iyong ang kuya. Hindi na lang kailangan ipangutanag siya. Kaya kuan mang good. Mali mo ko yung pangutanag. Ano si mas gwapa gud siya. Kajud ang halinon sa among duha. Kuan na pabiling ugang, kaluoy. Kung tulot ta, ikaw yung pinakagwapa. Isa ganyan ka ng artista. Si Kuan, Megan Yap. Di ba? Ikaw kay Megan Old. Thank you, Chris Awa Pingos. Next question is from Chudi Dimapanag. Ikaw naman po, Chudi. I-vlog mo na sabi. Pero kanina pautan is for Herda. Hi, Chudi. May pautan na Chudi. Bakit di siya ginawa ng bet niya? Alo. Bye! Agay! Di ba yung kapatid? Tubaga na lang, ipangutanan naman. Bakit? Bet ko ba siya? Actually, gusto ko yung jowaon, pero ako lang ang dili sa kaya, di pa ako ready sa mga mature rules. Actually, bet man namang isa't isa, pero yun lang niya, di ko niya bet, kaya syempre, mawalawan siya nga, ako ni Subot. Shout out ang lakiya, kinsa mga lakiya ka, wali ka angay ni mo. Wali ka angay ni mo, Chudi. Okay, next question is for Herda Gihapon. What is that? Imo na lang tayo ng vlog kayo. Uno namin mo. Ang Sunshine Miguel, hi siya. Hi, Cha! Ano siya? In-regards may hero. Hi, Cha. Hello, Samoa! Shamawa, hello. Hi, Samoa! Himanan na mo. Pumutanan ako. Tanos ang magminyo si Herda. Nangita pa siya Glaki. Siya ba? Ano ka makauyab siya? Minyo naman. Ado ka rin minyo. Uy, wapag ito uyab. Bakit uyab ka lugi? Pwede mo kayo. Shout out kan makakita ng mga vlog big. Kasi na yung mga mananood drama single. Balik ko ba yun? Hangyo na to siya guys. Kung nakadungog na to duha kay wala po ko. Mga kancha, kanang kung ready na to siya. Ay, siya ang dali already. Excuse ra jud na ang dili ready. Wala jud ang uyab. Wala, di ganun. Sina mo ikarito diha. Wala siya tinod siya. Thank you sa imong question. Next question ako, guys. Last 5 question. Let's do this. From Pelero. For Herda. Hi! Hi, Fel! Tapos ako man na mag-binyo si Flora. Di ba magiging ka pangutan? Di ba di ko kauyon mo? Ano pumunta na si mga Maumang sunshine day. Iminyo ko day kung magminyo na po ka day. Mauna sa kakal, maragongwa ko makasako. Magminyo sa tamang panahon. Aldab-aldab lang. Sa tama Ang niya. mga 50 na yung edad. Nakikarito day na baby. Tabangi pag miday. Diyan yung taglablet ko day. Bakit guminin niyo? Thank you, Day. Shout out! Next question from Prudence Salcedo Milka. Actually, kani si Kuya Prudence, si Kuya Lulord. Muna siya kung ikagaw dito sa Nikaan, North Cotabato. Hi, Kuya! Hi, sa kung pinakadato nga ikagaw dira sa Nikaan, Lubungan, North Cotabato. How to be you po? How to be me? Laya, uy, kanang wala dyan ko kabaloan na iyak kay. I woke up like this. Natural na dyan sa kuha ni Antan. Wala dyan ko mahimuan na. So kung nag-aspire ka nga maparehas sa kuya, ayaw dyan, kaya magmahay ka. Di na, uy, say, how to be you po. Dapat ako, kanina pa is for you. How to be you po, kuya. Dato na kay ka ba? Amis. Uy, na naman sa imong tanan, perfect. Thank you, ya. Balik ako dala po sa Pag-join na po ni Grabe. Uban niya, ha? Join ka? Join na, baby. Uy, no pets allowed dito. Ano nakaligto? Hindi ka dito. Kaya nakabawi ni mo eh. Diba, musukon no lahat tayo. Yes, question. Oh, kani siya. Parang siya sa imuha. Parang Raymart, ba? Estudyante ka pala ako sa tuban. Nga, pinaybayad niya sa inyo. Yung question ano. Mga fan ako na sila. So subscribe ha, please don't forget to like, comment, subscribe, and click the notification bell below. Dalawa, kaya mo tutuan ha. Promote. Mga Grabe tao. kailangan ba? Wala ka siya pa yun, bayad mga lima. Question is, labad mahimong math teacher, sir? Raymar.
Alam mo si Raymar, ko ano siya? One of my best students in how di siya math? Ganun siya Siguro math. mag-teacher ko siya. Labad ba mahimong math teacher? At first, yes. Kita high school pa lang sa itong panahon kay ang math na dyan ang panahon. Hate nga subject sa mga estudyante. So karon nga nagtudlo na ko, hate niya po nilang kanang math. Pagdungog pa lang ang math, lisod na para sa ila. Kasi ikaw lang hate, dili ang subject. Ang pagkakas na, basta hate po nilang teacher. Kapag hindi mo sa ilahan nga, dili nila favorite na subject ang math. Swerte na na ako'y hack sa akong klase nga ganahan. Pero as time goes by, makita na po nimo nga na-adyo na yung mga teaching strategy. So far, okay man po nga teacher. Mas ganahan di ko nga kanang-tanan ako mga subjects kay math kay ma-feel dyan ako nga effective mga teacher. So, dili yun siya labad, dili siya sinlabad good way. As time goes by, maila naman mo ilang mga learning skills. Kita doon yung mga kanang hate ba nila ang math, willing ba sila maka-learn ng math. Nahanap po ka, ma-challenge po. Sa imuha, Raymar, di ba, estudyante ka sa una, unta ka nun ha, wala ko naglilabad at mga tayo. Di ba, mag-text-text na ng kanin. Thank you, Raymar. Ito, challenging ito ang math. Pinakalisod siya. Di ba, kita mo to sa una ang kuhan mo sa math mo. Di ka siya manundog sa to. Excuse me. Mangungit ka likod. Magpakaluoy, mo na siya. Uy, dili ka tapad dahil ka. Ang pinakahilas na mo sa una sa math, siya, Diyos. Siya. Parang ibayaran ko siguro yung maestro. Kaya sa math. Di ba? Takot sa mga Hi, ma'am. teacher pag high school. Ma'am Lolita Blaso, Super proud sa math. Idol dyan. Idol lang mo sa math. Raymar, thank you kayo sa mong question na dili jud labad na imong math teacher. Kung nagplano ka nga mag-math teacher, go! Support me. Di ba? Next question. Second to the last question. From Remly Stasio. Uy, Rems! Grabe na makipangutay na. Ay, mga tanan. Mura naman may nagkuhan na nyo nag-take of board exam ang ganito question. Your question is, pet peeves. Ay, ang satang pet. Asa yung pet peeves? Nanap na yung bauta na ito. Pet peeves. Taban ako sa pet. Peeves. Ang pet peeves bitawis ka na maanoy good ka. Ano ba sa makairitaan? Kasi makairita sa So ako ang pet peeves kaning noun niya. Ako na ako yung answer. Dagan ako itong pet peeves. 5 na lang siguro. First is ka ng ugong ma-CR. Oo, maanoy good ko. Second is anang dili kabalo manira o portahan. Third is ka ng sabak. Ano ka balik-balik, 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 balik makairita na. Then fourth is tulong na lang, nalibog na ko. Busy ba sa itong Omega? Amo pa lang ka. Pet peeves na ako, first is hipokrito gani. Ano, kusog ka ayo manaway sa kuha, tapos utro pa din sa wayonon, no? Pabutan-butan, pero mangtas itong batasan. Sige sa padunggo. Siyempre, ikaw. Ano ka na ganing ka ng kusog ka ayaw ang himantay. Tapos, wa siya kabantay sa iyang kaugalingon. O, diba? Shout out sa inyo, guys! Shout out sa mga Nabi tayo mga tao naman ako. So, for ikaw naman ako na ilang siguro, anak. Ikaduha is kuan. Know all kaya nga pagkatao. Member sa Sweeto University. Oo ka na, imo siyang koreksyonan kay mauni. Tapos iya yung i-insist ang iya kay nga tama. Ikaw lagi na. Ikaw lagi na. Lagot siya ko ano, mag-irita ko. Ikatulo is OA. Di ko gusto OA. Kaya ako OA magod ko. Pero kung na ako sa grupo, dili ko OA. Kapag kita ko ka ng kauban sa grupo nga OA, maglagot ko ano. Kasi ka ni OA man na siya OA. Excuse me. Maglagot siya Ako ang pinaka-flexible na tao. top 3 lang. Una, kanang kung naka-share sa iya, share po niya sa live. Uy, wala sa inyo. Pero, maglagot siya ko ano, guys, promise. Pero dili to kamuha. Okay, may isog niya siya to. Ikaduha, katuwa yun niya nga, kanang mantay. Gano'n ko na, daghan. Anong sa mga, pero po di ay, katulo, kanang kung gabot na ang laag. Tapos dili madayon. Wala ko siya ko ano. Nalagay doon nga, i-tip na ako ng kusog kayo mga unsent og message sa messenger. Pag mag-send sila message mo, mauna nila, sabutan na ninyo. Tawag di-unsent ang message. Para wala evidence siya, pero screenshot na lang ako. Maglagot ko ano. Kalima, maglagot ko na niya. The last one, fourth year. Uy,
Kano sa aman minimo ipaila-ila sa imong dawan. Ay, dawan. Ay, kinsa na question? From Shira Mulawa. Hi, Ate Shera. Friend ako sa Davao. Na-classmate na ko siya sa Masteral. Close na ko na siya. Hi, Ate Shera. I miss you. See you soon. Hi! Ma'am, ako yan tubag ma'am. Karoon na niya ipaila-ila ma'am. Ako dito ma'am. Hello po. Na ako, ikaw na lang din na lang ko. Ay, yung ta-friend ko rin pag-picture ka. Wala na pina. Ha? Mother and son. Dili, te. Kaman ako pag ila-ila, tinga. Wa man ko ipaila-ila. May pag ipaila-ila ko nimo sa imong mga friends. Ito, uy, wala pa ko ipaila-ila pero soon ko na ana. Ano itago-tago dili? Oy, keep it private until it's permanent. Dili dito kayo private. Permanent. Dapat, ano ni mo, my day. In my day, i-post na ko sa kuan. Dapat- Tanang social media. My day cover, bio, profile pic, everyday on my Kabuhatan day. ako billboard, kinatubang ang taga-sabi ko. Wala na. Wala na question sa man. Ang sinakay. Ano na lang, question. Isa-isang question to. So, ako mo question sa imo nga, ikin mo question sa iya nga, ikin mo question sa ako. Okay, una question. Okay, my question for you, Franny, is, halimbawa, realize niya patuloy ang pangita o ka ng another one, another significant one is, dili ko mao'y makafeel sa iyong hearts mo, balik siya sa inyo. Kasi buhatan mo yun. Ano siya balikon? Hindi na dito. Kaya promise. Yan naman. Wala, I realize lagi na ako, dili may para sa isa. Kay tanan, di pray na ko para sa iya. So, God is redirecting me to someone. Dili ko siya. Moto So, kung mabalik siya, friends na lang. Friend, baby. Sa imo ha. Kailan ba ako? Shout out sa, hello. I hope you're happy. I wish nothing but the best for you. Kanta naman ako eh. Question for Nerissa. Hypothetical question. 20 years from now. Mukha na, hindi ko sa imo ha. Ma, nakabuntis ko. Sabi mo. 20 years from now, so 22 na yung edad. Niya siya ang nabuntisan. Ito na nabalik na sa question. Hypothetical. How would you react? As mama, no? Siyempre, dawa ko na ako. Pwede para sa lola. Pero sa ako, Support yun ka, okay? support ko. Well, dakilan ina jud ka, pakpak ka. Ready na po siya ka na ko dito. Ready na ako. Pag nagana siya savings, hindi na siya mamumblema. Secure ning bata ni 1 million na hindi ba ni. Ay, wag ko, anak, guys. Settle ako sa pangutana para sa kuha. Wala mi ba ko tanong daw, kumana ang black. So, tala po ko niyo. Tanan na. Kadugay ba? Ikaw yung pinaka-delete na malimtan sa ako. Mas memorable. English? Ano ako sa pasabot na. Wala ka naisip no, wala mo memorable. Sa pangutana, ito ba na ano ko eh. Maluding ko. Hindi naman ko nag-consip pinaka. Memorable gusto ko na para sa kuwang tanan. Siguro, ang memorable para sa ko is katungkuan. Na birthday ni mo dahil. Katong nangan to, dito ko sa Nanganak ka sa ni- Panabo, nanganak mo ka to ni Nito nga, di ka kaani diri, gusto dyan naman i-celebrate to. So para sa kumato, memorable, kaya ano ka nang, isa ko si Meta po uno kay, atong friendship na agihapon. Kasi kanay all the time, ever. Yan, mag-ako. Surprise ko. Ako, adyo ko katraya ng mga surprise nila. Ako na permit yan. Ako lang siya po memorable sa di ako pautan. Pinaka-memorable. Paano nang good guys? Pa-end naman ito. Magkailan na dyan kababata ang good since childhood friend na gito. Ano friend ba? Kasi yan, pugos na lang. Siyempre, friend, kailangan ko. Mga ligo-anay na mong dagat guys na mahantod mga hunas na lang ang dagat. O di na mo mga ano na mga Ano na. Apapa nga sa siyang papa. Pag uli ang mga kulata, ligo na ako. Siyang papa, Ligo na ako kulata later. Okay. Pat jud may actually o pat kasi no be. Pero busy mo to siya kay nami siya love life na food. So wala siya karon. Memorable siguro no kay. Ano nagbuda mi. Dito na sugod na wala na putol ako ang kuha ko no. Bitaw no? After atong nagbuda mi. As in tuloy-tuloy na. Actually plastikan yun yung friendship. Taga-birthday naman nagtatagay mi gift para ino na ang regalo. Pero scripted. Kung matigwang na ta karon nga so 30 years from now, friend pa ka ta. Friend, pero pinako, dili na yung anak ko. Bilang na ako. 30
years from now? Wala, good na tayo. Siguro ako, hindi na ka-close ka, syempre, ano ko sa US. Hindi ko rin, syempre ako, future husband na afam. Kung ka nang close lang, yapon ta per din ang sinuta per minute na dyan ta. O, kana naman tayo mga priority, Ay, syempre. maminyo naman ka, Ana. Maminyo na Sure. po. With friends, pero dili na dili mo. Syempre ako, priorities ano, syempre ako, ano yung afam na husband. Ano sila, kalimtanan ako sila ka, syempre, nalagay ko sa US, ana. Baka yun mo. Invite me. Hindi kasi. Invite me. Pato lang kami sa mobile. Pwede po Turkey. Ang nga na mga bet mga. Turko. Okay, so guys, that ends our mukbang challenge with Q&A. So sa mga watchers, thank you for watching. If you're new to this channel, don't forget to like, share, and subscribe. And together with me, I'm Penny. So pasalamat po ni sila. Go! Hello, thank you for watching this vlog. Sa taas kayo siya. So, open na po din sa sunod na po ng collab. Bye guys! Subscribe na niyo siya ha.